Snow White, ang mga duwendeng naglalakad habang tulog. Noong unang panahon, sa isang malayong lupain, sina Snow White, Prinsipe Antoine at ang 7 duwende ay naninirahan sa isang malaking kastilyo. Isang umaga, ang magandang si Snow White ay nagtungo sa hardin ng kastilyo. Karaniwang nag-aalaga sa hardin ay ang mga duwende, ngunit wala sila sa hardin. Nagtaka si Snow White. Nasaan kaya sila? Ace? Silly? Shy? Nasaan kayo? Dahil wala sila sa labas, pinuntahan niya ang silid nila. Bahagya niyang binukas ang pinto, ngunit wala siyang nakita o narinig, kaya nagsimula na siyang mag-alala. Saan kaya sila nagpunta? At bakit di sila nagpaalam sa akin? Di ba nila alam na mag-aalala ko? Hinanap ni Snow White ang mga duwende sa lahat ng dako ng kastilyo, ngunit wala sila doon. Isang araw bago ito nangyari, ang 7 duwende ay umalis upang balikan ang kanilang dating maliit na bahay. Hindi nila sinabi kay Snow White dahil nais nilang sorpresahin siya ng isang napakagandang bulaklak. Pagkatapos ay babalik na sila sa kastilyo. Tinahak nila ang daan patungo sa ilog. At pagdating ay sumakay sila ng bangka upang madaling makatawid sa kabilang ibayo ng ilog. Ngunit sa sandaling bumaba sila ng bangka, ano sa palagay mo ang nakita nila? Si Dankov! Siya ang matandang katulong ng masamang reyna na si Hela. Nakatayo siya doon at may hawak siyang isang bote ng tubig. Hala, naku! Si Dankov! Kamusta kayo mga maliliit na duwende? Umalis ka dyan sa dadaanan namin, Dankov. Kita mo naman, 7 kami, mag-isa ka lang. Hindi mo kami matatalo. Okay, kalma lang. Di ko naman kayo anuhin eh. Dinalhan ko pa nga kayo ng tubig oh. Mukha kasing uhaw na kayo eh. Hindi na. Ayaw namin ng tubig. Ang bis mo naman sumagot, Angry. Tingnan mo si Shy at Lazy oh, mukhang nauuhaw. Pero kasi, salamat Dankov. Buti naman at may tubig ka dyan. Inabot ni Dankov ang bote kay Ace. At isa-isang uminom ng tubig ang mga duwende. Nagsimulang tumawa si Dankov. Napahiga pa nga siya sa katatawa. Hindi ko na kaya. At sa sobrang pagtawa pa, baka himatayin na siya. Anong nakakatawa, Dankov? Ba't ka tawa ng tawa? Kuha na ang plano ni Reyna Hela. Hindi napagtanto ng mga duwende na mayroong mahika sa ininom nilang tubig. Kaya nakatulog sila. Lumapit si Dankov at winisikan sila ng mahiwagang alikabok. Pagkatapos ay tumayo ang mga duwende at nagsimulang maglakad habang sila ay natutulog. Halika na mga naglalakad na tulog na duwende. Kahit sa napakalakas na paghilik ni Lazy ay hindi sila nagigising. Tama, dito kayo pumunta, mga batugan, mga antukin, at mga tabatsoy na duwende. Habang sumusunod ang mga duwende kay Dankov, napansin naman ni Snow White ang bakas ng mga yapak ng 7 duwende sa hardin. Mga yapak ito ng 7 duwende. Kung susundan ko ang mga bakas, malamang ay mahahanap ko sila. Kaya sinundan ni Snow White ang landas ng mga bakas. Samantala, ang masamang si Hela ay pinapanood ang prinsesa sa kanyang kristal na bola.
Ano ka na naman sa aking bitag, Snow White? Hindi kita pakakawalan hanggat hindi nasisira ang iyong kagandahan. Puntahan mo dito ang mga mahal mong kaibigan. Paisa-isang pumasok sa kuweba ni Hela ang 7 duwende at nag-umpok sa isang sulok. Sa labas, patuloy na sinusundan ni Snow White ang mga bakas sa landas na tinahak ng 7 duwende at napansin niya na humantong ito sa kuweba ni Hela. Sabi ko na nga ba si Hela na naman ang may kagagawa nito. Ano kaya ang ginawa niya sa aking mga munting kaibigan? Dapat ko siyang pigilan. Nang malapit na si Snow White sa kuweba ni Hela, isang diwata ang nagpakita sa kanya. Wow! Isang enkantada! Hindi nagsalita ang diwata. Inabutan niya si Snow White ng isang mahiwagang plauta. Pero di ako marunong tumugtog. Hindi naunawaan ng prinsesa kung para saan ang plauta. Binalutan ng diwata si Snow White ng mahiwagang pananggalang upang maprotektahan siya laban sa masasamang sumpa ni Hela. At pagkatapos ay naglaho na siya. Dinala ni Snow White ang plauta at nagpatuloy na sa kanyang daan. At sa ilang sandali pa, narating na niya ang kuweba ni Hela. Hela! Kanina pa kita hinihintay, Snow White. Ano na naman bang masama mong pinaplano? Alam kong kinidnap mo ang aking mga kaibigang duwende. Kidnap? Ako? Kusa silang nagpunta rito. At ngayon, sila ay akin. Luhod, mga duwende. Lumapit ang mga duwende kay Hela at lumuhod sa harap niya. Ngunit nakapikit sila at nasa napakalalim na pagkakatulog. Mga duwende ko, anong nangyari sa inyo? Hindi ka nila naririnig. Sa akin lamang sila susunod. Mga duwende, paligiran niyo si Snow White. Sirain natin ang kanyang kagandahan. Naglakad ang 7 duwende patungo kay Snow White habang natutulog. Litong-lito at natatakot si Snow White. Biglang naalala niya ang plauta na binigay sa kanya ng diwata. Pinatugtog niya ito. At sa tunog ng mahiwagang plauta, nagising ang mga duwende mula sa kanilang malalim na pagtulog. Oh, hi. Aking prinsesa! Anong nangyayari? Nasaan tayo? Tignan nyo, ayun. Di ba siya yung masamang reyna, Hela? Lumayo ka sa amin! Patuloy pa rin si Snow White sa pagtugtog ng plauta. Di makayanan ni Hela at Dunkov ang tunog, kaya napatakbo sila sa kaloob-looban ng kuweba. Hindi naintindihan ni Snow White kung bakit sila kumaripas, pero natuwa siya sa naging gamit ng plauta. Yehey! Ang galing! Salamat, Snow White! Sa palagay ko, ay di na sila lalabas. Tara, alis na tayo! Nilisa na ni Snow White at ng 7 duwende ang kuweba at umuwi na sila sa kastilyo. Masayang-masaya ang 7 duwende na nakabalik sila sa kastilyo. Aking prinsesa, kaya kami umalis noon sa kastilyo dahil gusto ko sana namin bigyan ng isang regalo. Ang espesyal na bulaklak na ito ay lumalaki lamang sa hardin ng aming bahay at nais namin ibigay ito sa iyo. Ang gandang bulaklak! Salamat! Pero nilagay niyo sa panganib ang inyong buhay para dito. Sa susunod, huwag kayong lalabas nang di nagpapaalam. Kailangan natin bantayan ang bawat isa. Samantala, gumaling na sina Hela at Dunkov mula sa tunog ng mahiwagang plauta. Paano ko ba naman malalaman na may taglay na lakas pala ang plauta na yun? Nakakabingi ang tunog nun, kamahalan. Pero ang ganda ng tinugtog niya.
Mahimik ka nga, Duncove! Ang plauta na bigay ng diwata kay Snow White ay yari sa musika ng pagkakaibigan at kabutihan. Kaya nitong sirain ang masamang sumpa dahil si Snow White at ang 7 duwende ay nagkaroon na ng malalim na pagkakaibigan sa mahabang panahon. At ang mga taong hindi pala kaibigan ay maririndi sa tunog ng plauta dahil hindi nila kailanman naiintindihan kung ano ang ibig sabihin ng pag-ibig at pagkakaibigan. Noong unang panahon, isang masamang reyna na nagngangalang Hela ay nakatira sa tuktok ng isang napakataas na bundok. Laging nais ni Hela na maging pinakamagandang babae sa buong mundo. Gayunpaman, si Snow White na nakatira sa pinakamagandang kastilyo ng bansa ay lubhang mas maganda. Duncove! Ano yung kinakain mo? Aking reyna, kumakain ako ng steak na may sarsa. Gusto mo ba? Dadalhan kita. Ew! Ayoko nga. Kailangan kong bantayan ang kinakain ko. Pero ito ang pinakamasarap na steak sa mundo, aking reyna. Duncove, lumayo ka nga. Dito muna ako kasama ng maliit na diwatang ito. Nagpunta si Duncove sa isang sulok ng kuweba at patuloy na kinain ang kanyang steak ng may kasiyahan. Munting diwata, anong mangyayari kung di ka makakalipad sa kalangitan ngayong gabi? Sa takot ay pilit na lumipad pataas at pababa ang kawawang diwata. Pero hindi siya makaalpas sa hawla. Mawawala ang liwanag ng buwan, di ba? Ano naman ang mangyayari kung walang ilaw sa langit sa gabi? Kadiliman! Talagang balak ni Hela na ibilanggo ang diwata sa kanyang kuweba at patayin ang liwanag ng buwan. Para magagawa na niya ang kanyang mga masamang plano nang walang makakakita. Samantala, ang mga matalik na kaibigan ni Snow White, ang 7 duwende, ay lumabas na mula sa minahan kung saan sila nagtrabaho ng buong araw at naglakad na sa kakahuyan patungo sa kastilyo. Ace, dati na bang ganito kadilim kapag bumabalik tayo sa kastilyo? Parang oras na parang matulog. Napakadilim ng kalangitan na di na magkakitaan ang mga duwende. At napansin ni Ace na hindi rin kita ang buwan at mga bituin sa kalangitan. Walang liwanag ang buwan. Malamang nasa panganib ang buhay ng isa sa mga diwata. Ito ang dahilan kung bakit madilim ang kalangitan. Pero bakit nawala ng liwanag ang buwan? Malamang nasa panganib ang buhay ng isa sa mga diwata. Nagbibigay ng babala ang buwan kapag nangyayari yon. Kailangan nating bumalik agad sa kastilyo. Halika na. Ginamit ng mga duwende ang kanilang mga ilawan upang makita ang daan patungo sa kastilyo. Samantala, si Snow White at Prinsipe Antoine ay nakadungaw mula sa balkonahe ng kastilyo. Napakadilim naman ng gabi na ito. At hindi pa nakakabalik ang 7 duwende. Paano kung hindi nila mahanap ang kanilang daan? Bigla ay napansin ni Prinsipe Antoine ang maliliit na ilaw sa mga puno. Tignan mo ang mga ilaw na yun, aking prinsesa. Sila na kaya ang 7 duwende? Oo! Sila na yun! Sinalubong ni Snow White ang mga duwende sa labas ng kastilyo. Mga kaibigan ko! Masyadong madilim ngayong gabi. Paano nyo nahanap ang daan? Kami ay mga minero, aking prinsesa. Nagtatrabaho kami sa ilalim ng lupa. Ang aming mga ilawan ang nagpapakita ng daan.
Pero meron kaming masamang balita, Snow White. Ang diwata na nagbibigay ng liwanag sa buwan. Malamang nasa panganib siya dahil wala pang gabi na nagdilim ng ganito. Ang diwata na tumulong sa akin sa kagubatan? Siya nga kaya? Malamang kailangan niya ng tulong. Dapat nating malaman. Tumakbo si Snow White patungo sa pinakatagong silid ng kastilyo, kung saan itinago nila ang dating salamin ni Hela na laging nagsasabi ng katotohanan. Mahiwagang salamin, ipakita sa'kin. Ano ang nangyari sa diwata ng kakahuyan? Ipinakita sa kanya ng mahiwagang salamin na ang diwata ay nakakulong sa isang hawla. Alam ko saan yan! Sa kuweba ni Hela! Oo! Sumakay si Snow White sa kanyang kabayo at lakas loob na umalis upang iligtas ang diwata. Ni hindi niya alam kung ano ang pwedeng mangyari sa kanya. Matapang ka, Snow White. Kaya mo yan. Huwag kang matakot sa dilim. Tara na, Prego. Hindi sinunod ni Prego ang sinabi ni Snow White. Anong nangyayari? Prego, natatakot ka ba? Hindi gumagalaw si Prego dahil si Silly Dwarf ay nakaharang pala sa harap niya. Silly! Anong ginagawa mo dito? Hindi ko nais na mag-isa ka lang, aking prinsesa, at dinalahan kita ng ilawan. Sinakay ni Snow White si Silly Dwarf at sinama sa kanyang pag-alis. Matapang ka pala, Snow White, ha? Makikita mo. Sinimula ni Hela na magsambit ng mga mahiwagang salita sa bolang kristal. Samantala, sina Silly Dwarf at Snow White na nakasakay sa kabayo, may naririnig silang mga kakaibang ingay. Nay! Anong ingay na yun, prinsesa? Ang mga ingay na naririnig nila ay nagmumula sa mga ugat ng ivy na kinokontrol ng mahika ni Hela. At pumulupot kay Silly Dwarf at sa prinsesa ang mga gumagapang na sanga ng ivy. Mabuti at mabilis na nakaatras si Prego at agad siyang nakaalpas. Ay, ano to? Naku, ano to? Natatakot ako, prinsesa ko. Pumupulupot sa atin. Tulong! Saklolo! Tulong! Saklolo! Tinititigan ni Prego ang mga ugat. Iniisip niya kung anong gagawin. Pagkatapos ay kinaskas ng kabayo sa lupa ang kanyang paa ng ilang beses at sinugod ang gumagapang na ugat. Buong lakas na pinagtatadyakan niya ang mahiwagang ugat ng ivy. Malamang nasaktan ng ugat ng ivy kaya nawala ng bisa ang mahika. Umatras agad ang mga sanga nito. Tinanggal ni Snow White at ni Silly Dwarf ang mga nakapulupot sa kanila. Salamat, Prego. Ang galing mo. Halika na, Silly Dwarf. Iligtas na natin ang diwata. Habang patungo sina Snow White sa kuweba, nakatayo naman si Hela sa harap ng itim na salamin, kasama si Duncove. Hindi makakaalpas si Snow White sa ivy na yon, Duncove. Opo, malamang kinain na sila ng iyong mahiwagang gumagapang na halaman. Yum. Bukas ay ako na ang magiging pinakamagandang babae sa buong mundo. Habang nag-uusap sila, narating na nina Snow White at Silly Dwarf ang kuweba ni Hela. Lihim silang pumasok sa kuweba nang hindi gumagawa ng tunog. Dito ka lang, Silly. Huwag kang gagawa ng ingay, ha? Dahan-dahan, sa maliliit na hakbang, nalapitan ni Snow White ang hawla. Inalis niya ang tabing at binuksan ang hawla. Nakalabas ng hawla ang diwata at tahimik na lumapag sa balikat ni Snow White. Marahang lumakad ang prinsesa pabalik kay Silly Dwarf. Ngunit habang pareho silang lumalabas ng kuweba ng magkasama, napatid ang paa ni Silly Dwarf sa isang bato. Ay! At nadapa siya at nabasag ang katahimikan. Ano ang ingay na yun? Anong ingay, aking reyna? Napansin nila tayo. Takbo, Silly!
Nakita ni Hela sina Snow White at Silly Dwarf na palabas sa kuweba. Snow White? Paano ka nakatakas sa ivy na yon? Pagkatapos ay nakita niya na wala ng laman ang hawla. Hindi! Kinuha rin nila ang diwata! Dunkov! Takbo! Hulihin mo sila! Kahit na hinahabol sila ni Dunkov, imposible na maabutan niya sila. Mabilis namang nakasakay sina Snow White at Silly Dwarf kay Prego, kasama ang diwata. Nakalayo sila agad sa kuweba. Hindi! Naman! Pumalpak tayo! Ako na dapat ang pinakamagandang babae sa mundo eh. Pinahinto ni Snow White ang kanyang kabayo na si Prego sa kakahuyan. Malaya ka na, kaibigan kong diwata. Lumipad ka at liwanagan mo na ang buwan. Pinalipad ng prinsesa ang diwata sa kakahuyan mula sa kanyang palad pataas sa langit. Habang pinapagaspas ng diwata ang kanyang mga pakpak, kumislap-kislap na muli ang mga bituin. At sa wakas, ay pinailawan na rin ng buwan ang gabi. Ayun, lumiwanag na uli. Panalo na sila Snow White. Ang galing naman! Yay! Kumikinang na ulit ang langit. Bumalik na tayo sa kastilyo. Pwede ko na patayin tong ilaw ko, aking prinsesa. Nang dumating sina Snow White at Silly Dwarf sa palasyo, kasama ang prinsipe at iba pang mga duwende, pinagmasdan nila ang mga bituin sa langit, habang iniisip ang mga pinapangarap. Dahil ang mga pangarap ng mababait ay laging may katuparan. Noong unang panahon, isang napakagandang dilag na nagngangalang Snow White ay nakatira sa isang malayong lupain. Isang araw, namasyal si Snow White sa kakahuyan sakay ng kanyang matalinong kabayo na si Prego. Nang mapagod si Prego, nagpahinga sila sa ilalim ng isang puno. Napansin ni Snow White na mayroong mga ligaw na strawberry sa paligid. Kaya namita siya ng ilang piraso. Ang sarap ng mga strawberry na to. Baka marami akong makain sa isang upuan, Prego. Binigyan ng prinsesa si Prego ng ilang mga strawberry. At kinain niya lahat. Gutom na gutom kasi siya dahil sa mahabang paglalakad. Pagkatapos ay nagpatuloy na sila sa kanilang paglalakbay. Sa kabilang banda ng kagubatan, si Hela na naiinggit sa kagandahan ni Snow White ay naglalakad rin sa paligid. Siyempre, kasama rin ang kanyang magugulating tagapagsilbi na si Dunkov. Kamalan, aking reyna. Panahon na ng strawberry. Tignan mo, ikinuha kita. Ay naku, Dunkov, ikagugulat ko kung may magagawa kang tama. Sa kanyang paglalakad sa gubat, nangongolekta si Hela ng mga materyales para sa kanyang bagong sumpa. Ito, ang damo na ganito. Okay. Aking reyna, hindi ko mapigilan ang pagbahing. Dahil ito ay damo na nakakabahin, Dunkov. Sa isang pitik ng kanyang kamay, pinrotektahan ni Hela ang sarili mula sa nakakabahin na damo. Pero si Dunkov ay patuloy sa pagbahin. Samantala, isang bagay na kumikinang sa mga puno ang nakapukaw ng kanilang pansin. Dunkov, diyan ka lang. Pupunta ako doon. Titingnan ko kung ano ang nagliliwanag doon. Habang si Hela ay dahan-dahang tumutungo sa nagniningning na bagay, nakita rin ni Snow White na may kumikinang sa kakahuyan. Prego, dito ka muna. Titingnan ko lang kung ano ang kakaibang nagliliwanag na yon. Parang may kakaibang amoy ang nakukuha ng ilong ni Prego. May masangsang na amoy sa paligid. Sino
Sinubukan niyang pigilan si Snow White. Huwag kang mag-alala, Prego. Walang mangyayari. Magmamanman lang ako. Sa isang banda si Snow White at sa kabilang banda ang masamang si Hela. Parehong maingat na naglalakad. Habang papalapit sila, nalaman nila na ang nagliliwanag na bagay ay isang gintong korona. Isang gintong korona! Ha? Snow White? Hela? Mas mabilis na kumilos si Hela kaysa kay Snow White, kaya nakuha niya ang korona. Akin ang korona, okay? Sa akin. Wala nang makakakuha nito. Yan ay isang maharlikang korona. Tunay na prinsesa lang ang makakapagsuot niyan. At sino naman ang may sabi niyan? Walang pakialam si Hela at pinutong ang korona sa kanyang ulo. Ngunit walang pagbabago. Ni hindi nga kasya ang korona sa kanya. Ayan. Kita mo naman na ito ay ordinaryong korona lang. Kamahalan, hindi ka kasi isang tunay na prinsesa. Anong sinabi mo? Panuntunan mula sa aklat ng mga prinsesa na ang mga tunay na prinsesa lang ang maaaring gumamit ng kapangyarihan ng korona. Eh di kung ganon, hindi ko hahayaan na magamit mo ang kapangyarihan ng mahiwagang korona. Umalis na si Hela na tangan ang korona, ngunit hindi makapayag ang kawawang si Snow White. May naisip siya, kaya hinabol niya si Hela. Teka lang, kung ibibigay mo sa akin ang korona, sasabihin ko sa iyo ang sikreto ng aking kagandahan. Ano? Di nga. Pangako! Prego, hindi ako sinungaling, di ba? Walang ibang gusto si Hela kundi ang malaman kung ano ang sikreto ng kagandahan ni Snow White. Sige, prinsesa. Pero di ganun kadali mo makukuha ito. Gamit ang kanyang salamin ng mahika, nagpakita si Hela ng 3 kahon na magkakatulad. Isinilid niya ang korona sa isa sa mga kahon at ginulo niya ang ayos. Mabilis niyang pinagagalaw ang mga kahon gamit ang maliit na salamin. Meron kang 3 hula, Snow White. Kung hindi mo mahahanap ang tamang kahon, sa akin na ang korona, magpakailanman. Maingat na pinagmasdan ni Snow White ang mga kahon. At pinili ang isa sa mga ito. Ngunit, hindi ito ang tamang kahon. Mali! Ang korona ay nasa kahon na ito. Meron ka pang 2 hula na natira. Ang mga kahon ay mabilis na gumagalaw. Maingat na sinusundan ng tingin ng prinsesa ang kahon na may korona. Nagdesisyon siya nang tumigil na ang mga kahon. Ngunit nagkamali siya ulit. Ang korona ay nasa kahon na ito. Ito na ang huling pagkakataon mo, Snow White. Dapat tayong maging mas maingat, Prego. Inilagay muli ni Hela ang korona sa isa sa mga kahon at nagsimulang maghalo gamit ang salamin ng mahika. Maingat na pinagmamasdan ni Snow White at Prego ang mga kahon. Sa huli, pareho ang napili nilang kahon. At naroon nga ang korona. Ano? Di pwede. Tsamba, no? Tumama kami! Ngayon, Hela, ibigay mo ang maharlikang korona sa tunay na may-ari. Ano? Di pwede. Ayoko. Nauna ako. Akin to. Ibinato ni Hela ang nakakabahin na damo kay Snow White.
Pero umabante si Prego upang protektahan ang prinsesa at nasalon niya ang damo sa kanyang bibig. At napabahin siya. Prego, kailangan mong kumain ng mga strawberry. Makakabuti yun sa'yo. Nakita ni Prego ang mga strawberry sa kamay ni Dunkov. Kaya mabilis siyang tumakbo kay Dunkov at kinain ang mga pulang strawberry ni Dunkov. Gamot ba ito sa pagbahing? Tuparin mo ang iyong pangako, Hela. Kung hindi, di ko rin sasabihin sa'yo ang sikreto ng aking kagandahan. Naalala ni Hela ang kanyang pagnanais na malaman ang sikreto ng kagandahan ni Snow White. Kaya pumayag siya na ibigay ang korona kay Snow White. Di rin naman ito maganda eh. At sa palagay ko ay walang kwenta. Kunin mo na ang korona. Oh, dali na, Snow White. Sabihin mo na, ano ba ang nagpapaganda sa'yo? Sa kinakain mo ba? May pinapahid ka ba sa mukha mo? Bakit ang puti mo? Ano ang sikreto? Ano? Buong kabaitan na tumingin si Snow White kay Hela. Ipinaliwanag sa kanya ang pinakamahalagang sikreto na ipinangako niya. Hindi ito anuman sa iyong binanggit. Ang sikreto ng aking kagandahan ay mayroon lamang akong mabait na puso. Ano? Mabait na puso? Walang kapararakan. Ang sikreto ng aking kagandahan ay ang aking puso na puno ng kabaitan at sa aking malalim na pagmamahal sa mga tao, hayop at kalikasan. Yan ang totoo. Pagkatapos ay sumakay si Snow White sa kanyang kabayo na si Prego. Sinuot niya ang maharlikang korona. At naglaho, tuklasin mo ang kabutihan sa iyong puso. Hindi makapaniwala sina Hela at Dunkov sa kanilang nakita. May kapangyarihang maglaho. Ang maharlikang korona. Paano ako makakakuha ng isang mabait na puso? Kailangan kong hanapin sa aklat ng mga sumpa. Umalis ka nga dyan, Dunkov. Sa wakas ay nakabalik na si Snow White sa kastilyo, suot ang maharlikang korona sa kanyang ulo. Inilagay niya ang maharlikang korona sa isang espesyal na lugar at nagtungo na kay Prinsipe Antoine. Masayang sumalubong kay Snow White ang 7 duwende. Snow White, dinalhan mo ba kami ng mga strawberry? Isang malaking sako ng strawberry ang naghihintay sa inyo sa hardin. Yes! Yun! Yehey! Salamat! Masarap yun! Tara, kainin na natin! Salamat! Yehey! Masarap yun! Yun! Talagang maaalalahanin ka at may mabait na puso. Lahat ay may kakayahang maging mabait, aking prinsipe. Habang si Snow White at ang lahat ng kanyang mga mahal sa buhay ay masayang kumakain ng mga strawberry, ang masamang pusong si Hela ay nagsisikap na gumawa ng mabait na puso doon sa kanyang madilim na yungib. Ilang mga araw at gabi ang lumipas. Malapit na! Sa palagay ko ay magagawa ko na. Sa kasamaang palad, hindi niya naunawaan na ang mga sumpa na kanyang ginagawa ay hindi maaaring palitan ang tunay at di makasarili na kabaitan sa kapwa.